National Housing Authority tiniyak na dekalidad ang mga ginagawang bahay na paglilipatan ng evacuees sa Talisay, Batangas. Alamin yan sa report ni Paul Hernandez. Hindi na raw mabilang ng inang si Helen kung ilang beses nang bumaha sa evacuation area nila tuwing may sama ng lagay ng panahon. Isa ang pamilya niya sa na-displace nang pumutok ang Bulkang Taal Enero 2020. Nasa evacuation site pa rin sila ngayon sa Barangay Tumaway kasamang 67 pang pamilya. Sa dami ho ng bagyo, sa dami ho ng bahana na-experience namin dito, hindi na ho kami nalikas. Dito na ho kami hanggang sa mawala na uli yung baha. Nawawala na rin daw ng pag-asa ang 60 anyos na si Glicerio na makakalipat pa sila sa relocation area. Wala siyang trabaho at tanging mga anak ang sumusuporta sa kanya. Alay, ilagay na talaga kami kaluban na dito na. Kung di magtrabaho, mga iba kong kasama, trabaho sa mga kontraksyon. Sinabi ng National Housing Authority o NHA Region 4A na sa April hanggang May sa 2023 ang project completion ng mga pabahay. May ilang evacuees na ang nakakita sa paglilipatan sa kanila. Sa ilang buwan na lang po na dumadaan at dadating po ay hindi pa po ganun ka-settle po yung nagagawa po nilang tapos. Puspusa na tututukan daw ito. Hindi naman daw makokompromiso ang kalidad ng mga bahay ayon pa sa NHA. Sa ipinadalang mensahe ng NHA, higit 250 million pesos ang laang pondo para sa higit 400 unit. May mga security issues din kasi yan at saka safety issues na habang nagko-construct may tumira na parang gano'n. But we are trying our best kung paano namin mapapabilis pa yung delivery. Panay pa rin daw ang follow-up ng Talisay LGU sa NHA. Samantala, tiniyak din ng Municipal Health Office ang kalusugan ng mga evacuees. Aminadong may mga nagkakasakit ng respiratory infections pero natutugunan daw ito. May mga times na kami ang pumupunta pag talagang kinakailangang mapuntahan na. Pero pagka naman yung mga regular days o sila naman ay pumupunta dito kasi very accessible ang health center. Libre ring na ibibigay ang mga gamot at bitamina mula sa health center para sa mga nangangailangan. Kasama si Kel Ravaca, Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.